Ayan! Yes! Pasensya na kayo. Medyo mainit kasi. Ayan. Magandang araw na naman sa ating mga viewers. Yes, hello! Magandang hapon po sa inyong lahat! So, nandito na naman tayo sa ating ika-4 na episode ng Loud Lunch dito sa Kaaro TV. Siyempre, ako na naman isa sa inyong mga host, Mr. Gerald Ramos, together with aking napakagandang co-host, walang iba. Jessica? Siyempre, at pasensya na kayo kung parang may nawawala yata. Kasi Oo ganito nga. nangyari. Condolences sa Double Family. Partner, condolence sa'yo. condolence Kaya nga po sa nakaitim inyo. kami. Pero siyempre, hindi naman pwede matapos dahil lang dyan. Kailangan parati tayong masaya. Di ba, Madam Jessica? Oo, tama yan. So, At yes? papakilala na natin. Yes, sige. Para hindi na tayo tumagal. Ladies Oo. and gentlemen, the man with the golden heart, Mr. Freddy Freddy Villanueva! Palakpakan naman dyan! Woo! Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito na naman tayo sa ating programang Loudlands, maghahatid ng saya. Siyempre naman, ganyan yan. Imagine nyo, ika-4 na week na natin yan. At we were so very surprised, Sir Freddy, sapagkat padami ng padami ang mga nanunood at nagsusubscribe. Siyempre. Alam mo, Gerald, yung viewers natin nung last episode, inabot na tayo ng 10,000 viewers. Wow! Palakpakan naman. Grabe, Yes, 10,000 na. maraming salamat po. So again and again, sa lahat po ng ating mga live viewers dyan, keep on sharing. Yes. Share lang na po ang share para mas marami ang chances ninyong manalo sa ating mga pag-games. Yes. Isa na dyan ang Wheel of Spin the Spin wheel. the Wheel. So, Yes. nalilito ako. At syempre, ang kinaabangang pera o banga. Ayan. Yan, kaya Bago natin ituloy, wala yung mga pag-games natin na yan kung wala ang ating mga sponsors. Siyempre! Yan. Unang-una na dyan, siyempre, maraming salamat. Bank of Makati Ornamenta Branch. Yes, ma'am. Ano At ang ang sponsor? Yumi Miracle Binmalay Branch. Wow, At napakaganda. syempre, hindi mawawala dyan ang ating bagong sponsor, ang Ang 7 Miles Convenience Convenience Store. Wow, Alam syempre nyo naman. ba? Alam nyo may bagong sponsor to. Ano naman yan? Sponsor na po natin sa susunod na linggo ang Smart. Wow, smart! Grabe! Maraming salamat Grabe. po. Sa next week po, mamimigay kami ng load, mga gadgets, courtesy of Smart Communication. Wow! So, Freddy, parang naano ko ha, bakit Ano? smart? So, ibig sabihin, kailangan natin ng smart sapagkat, ladies and gentlemen, na-announce na po namin sa mga nasumunod na mga araw na mayroon po tayong bagong segment na kailangan yung abangan sa mga susunod. Tama. Yan po yung, at Ma'am Jessica, ano yan yung? Yan ang tawag ng tanghalan sa Malaya. Wow! Yung mga may talent po dyan sa pagkanta, mag-register na po kayo para masama kayo sa audition. Yes, so mag-start na rin po ngayon, mamaya pagkatapos po ng ating Loud Lunch here at the Kaaro TV, ang audition. Yes. Ayan. Pumunta lamang po kayo dito sa aming studio. Wow, Patuloy din po syempre. kami nag-i-invite na mga interested na mag-audition para maging co-host ng Loudlands at saka yung tawag ng tanghalan. Wow, syempre naman, tawag ng tanghalan. Best of the best singers in the province of Pangasinan. At meron Ayan. pa, naghahanap rin tayo ng dalawang dancer. Female dancer. Bakit kailangan na, ano ba yan, para mawawalan ako ng eksena? Ano ba yan? May kalaban na si Kuliling. Ano ba yan? Di parang hindi ko gusto yan, ha? Pero umanda sila, hindi pwede yan. Pero ano ang mga nakahanda nating pag-games ngayon? Nakahanda na ba yung spin the wheels natin? Yes, Sir Ang Freddy. una nating gagawin ay yung spin the wheels kung sino yung mga nag-share ng ating video last episode. Last episode. So, ibig sabihin, lahat po ng ating mga viewers, last Saturday na mga nag-share, sila po ang kasama sa atin sa Spin
Spin the Wheel. Sir Freddy, ilan po bang papanalunan ng mga Ang mananalo mabubuhay? ngayon, 500 at saka 5 consolation prize na 100 peso load. Wow! So, ibig talaga sabihin, namang siksik, liglig, at grabe. So, nagpupumapaw. mayroong isang mapipiling Yes. 500 pesos cash at 5 naman pong consolation na mabibigyan ng 100 pesos load. Napakaswerte Wow. naman. At saka yung pera o ba nga, tulad ng dati, Wow. 50,000 ang jackpot. Wow! Grabe! 50 mil. Alam, Sir Freddy, pwede na bang sumali na naman dyan? Hindi, parang ayaw ko na mag-host ata. Baka naman yung masali. nakaraan, tumama yung nanalo siya ng 2,500. Wow, ayan. Congratulations. So, ibig sabihin, guys, lahat po ng mga nanonood yan at mga nag-share, manood lamang po para malaman nyo kasi isa sa mga katanungan mamaya ng ating Kuya Freddy ay manggagaling sa mga sinasabi namin Oo ngayon. nga. Kaya makinig lamang po at manood at tumutok dito sa Loud Lunch here at Kaaro TV. Ayan. Hi, Gerald, bago ako magpatuloy, Yes, sir. patingin muna natin ang mga taga Bautista, Pangasinan. Wow, Bautista. Hello po. Maraming salamat po sa inyo. Congratulations kay Lulit Kitlong at saka si Roberto. Yes. Roberto, Sir Fortuna. Congratulations and Congratulations. best wishes. Ang sarap nung sir, ang sarap nung butido. Maraming salamat po. Oo, Masarap sir, salad ano? nila, no? Opo. Talaga. Ano ba Grabe. mga pugad gwapo? Ready na ba tayo sa spin the wheel? Ayan, syempre pasalamatan din natin. Ayan, walang iba. Ang pinakagwapong floor director natin, Sir Philip Villanueva. Ayan. So, start na tayo sa ating spin the wheel. Kaya na! Ayan! Spin the wheel! Ayan na! Ikot na! Woo! Sino kaya mananalo? Sino kaya mananalo? Sandaan load. Ayan, 5 muna ang pipiliin natin sa ating 100 isang load. dalo. Sino kaya yan? 100 load. Ayan! Sino? Ma'am Ronalyn Bernardo, nanalo po kayo ng 100 pesos load. Ayan. Yes, congratulations. Mayroon pang Ayan. 4. Tuloy-tuloy na tayo. Sige. Oo, tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy. Isa pa. Ayan! Spin the wheel! Pakaswerte naman. Pakaswerte naman ng mga... Imagine nyo yan, nag-share lang sila ng live. Mananalo ka na. 100 pesos load. Ayan, sino? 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 Lian Biso Ocomen. Ayan. Again, congratulations. Lian Biso Ocomen. Message lang po natin si Sir Freddy para makakuha po natin ang ating 100 pesos load. Yes. Isa pa, bago tayo Ayan. mag-commercial. Pangatlo, spin the wheel. Ala, sino kaya? 100 Sino pesos kaya na ang load. pangatlo na yan? Sino kaya? Sino kaya? Sino kaya? Sino kaya? Congratulations! Ayan, nanalo, Mr. Daniel Ramos. Ala, may nanalo. Ayan, Mr. Daniel Ramos, kailangan nyo na po i-message ang ating Kuya Freddy para makuha po ninyo ang inyong 100 pesos load. Ayan, Yes, congratulations. Bago natin i-continue yan, mamaya, meron tayong guest performer. Wow! Yes, Sino ba yung abangan. guest performer na yan? Yes, abangan natin yan. Ito Parang ang tinaguriang si Lendio ng Kusurubio. Wow, sila yun Oh. talaga. Grabe ha. Grabe. Naku na. Tingnan natin mamaya. Yes. Oo. Oo naman. So, agad na naging inuulit ko po doon sa mga nabunot po natin kanina sa ating spin the wheel para makuha po natin ang ating mga premyo. I-chat lang po natin, personal message po natin, walang iba, Sir Freddy Villanueva para maklaim po ninyo ang inyong mga prize. prizes. Yes. Sir Freddy, sabi ko kanina, kailangan meron kayong babatiin, di ba? Oo. Kasi ikaw 107 nila ngayon na anniversary. Ay, Sino yun, sir? oo Yes. pala. Sir Freddy. Gusto namin pong batiin ang buong Kaaro TV ay bumabati po sa ika-107 anibersaryo ng mga kapatirang iglesia. Ayan, Yes. batiin po natin sila. Maligayang pagdiriwang po. sa Happy anniversary po. Happy Iglesia anniversary. ni Cristo, mga kapatid po Ayan. natin. Hello po. Ayan. Okay, bago tayo magpatuloy, yung kunting paalala muna ng ating mga sponsors. Ayan, syempre. So,
pasalamatan ulit natin. Ayan, syempre. Lahat ng ating mga sponsors. Oo nga. Ayan. Ang tangay-tangay. Oo, isa Yes, rin yan. nakalimutan natin kanina. At syempre, Bank of Makati or Daneta Branch. At ang Yumi Miracle Binmali Branch. Wow, 7 syempre. Miles Convenience And Store. syempre, huwag natin kalimutan, Malayan Grand Mansion. Maraming At ang salamat. bago nating sponsor, ang Smart. Smart, yes. Ayan. Okay na ba tayo? Okay na? Okay na tayo? Ano, Okay na. Itutuloy muna Itutuloy na natin muna natin, spin sir. the wheel. Spin the wheel. Yes, Dalawa sir. pa. Dalawa pa? Oo, saka natin ipakilala yung ating singer. Ay, oo. Ayan. Okay. So, pupunta na tayo. Dalawa pa po ang bubunutin natin para sa 100 cash load. Ayan, Ayan ready? naman. Spin Spin the the wheel! At ang nanalo, Congratulations. I see. Rebecca. Sandali lang. Nagmamadali kayo, kuya. Ma'am Rebecca. Sandali lang. Napindot nila eh. Ma'am Rebecca Ragandak Los Santa. Ayan. Yes, Ma'am Rebecca Lusata. Ayan. Maraming salamat. Congratulations. Yan. Isa pa po. Isa pa po. Last na. Commercial break. Yeah, bago tayo mag-commercial Eto break. na, sino kaya yan? Spin the wheel. Congratulations. Ayan, ang nanalo ay Si Kyla. Kayla Tambalge Quinto. Quinto. Ayan. Alright, Congratulations. break muna, commercial Ayan. muna tayo, bago tayo Magbabalik po magpatuloy. ang Loud Lunch. Lunch.
Dito po sa Kaaro TV. Ayan, Ma'am Jessie, pasensya na. Oo nga. Pero napapawisan talaga ako, nininervous ako. Bakit? Ayan, excited ako kasi dito sa susunod nating performer. Ayan, di ba? Sa ika-4 na edition ng ating Loud Lounge, Ma'am Jessica, ang dami ng mga sumubok at nagpakita ng kanilang angking talento sa Yes. larangan ng pagkanta. Tama. So, ladies and gentlemen, Pakilala na natin. okay, papakilala na natin, Ma'am Jessica. Walang iba kundi si Miss Florida. Ramos. Don't wanna close the door, don't wanna give up on it, don't wanna fight no more, we'll find a way around it, worse than love we had. We can make it last. Tell me what you're gonna be, and tell me what you wanna do, 'cause I can't live my life the way you want me to. You know I can't go on living like we do. Do I have to cry for you? Do I have to cry for you? So tell me what it's for. If there's no winner in it, nobody's keeping score. Let's start from the beginning. Can we make it last? Where's the love we had? Tell me what you're gonna be, and tell me what you wanna do, 'cause I can't live my life the way you want me to. You know I can't go on living like we do. Do I have to cry for you? Do I have to cry for you? Do I gonna stand in the cool dark night till the morning light day? And do I have to say I won't let you get away? Tell me what you're gonna be, and tell me what you wanna do, 'cause I can't live my life the way you want me to. You know I can't go on living like we do. Do I have to cry for you? And yeah, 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 and yeah. Oh no, you know, go on living like we do. Do I have to cry for you? And do I have to cry for you? Ayan, nagpalakpakan po natin si Florida May Ramos. Nako naman. Ramos, Welcome sa Loud Lunch. Ayan. Pala yung sinindiyon ng puso. Ito pala ang silindiyon ng Kusurubyo. Miss Florida, kamusta naman? Okay naman po. Baka ano pinakakabalahan mo ngayon? Sa bahay lang. Sa bahay lang. Pero balita ko, isa kang SK Treasurer
ng Barangay District 3. Ayan. Kamusta naman ang mga kabataan ng Poblacion District 3? Okay Kumusta naman, mga taga-district kamusta po? three? Yan, binabati po namin kayo ng magandang hapon. Yes. Ma'am, kamusta? Kamusta ang pagiging kabataan ng District 3? Okay naman po. Nasasabihan naman po namin sila, sumusunod sila sa mga protocols na face mask, face shield, kung may mga pupuntahan po. Napakabait naman. Ayan, thank you very much sa pagiging guest mo sa amin. At mamaya, kakanta ka pa ulit isang beses. Ha? Maraming salamat. Thank you po. Okay, maraming salamat. salamat. Miss Florida May. Yes. Ganda. Parang ganyan na ganyan ako nung nagdadalaga ako Diba? Lilinawin ko lang yung tawag ng tanghalan. Yan. Kaya ito po, pakinggan niyo pong mabuti. Yung mga interesado po na mag-audition, i-message lang po kami at i-schedule namin kayo. Ito po ay open sa buong Pangasinan. Wow, Oo grabe. naman. Kahit po taga Bulinaw, Infanta, Alaminos, Kahit Umingan, saan kahit mang saan sulok basta taga ng Pangasinan. Yes. At saka ito pa, Gerald, Yes, sir. Ma'am Jessica. Ang grand prize po natin, 30,000! Wow! Man, ang laki naman yan. Wow! At ang second placer po natin ay tumataginting na Na? 15,000. Grabe! Grabe naman yan, Sir Sobra. Jerome. Third prize is 8,000 Wow! at 5 consolation prize na tag to 2,000. Wow! Sponsored by Smart Communication. Grabe. So, para ano lang po natin, lahat po ng mga sasali ay 14 years old to 50 years old. 14 at 17 po, Tama. dahil wala pa po naman po silang mga ID, parents consent po ang kailangan. Kailangan. At isa pa po, Ma'am Jessica, isa pa po kung hindi po ako nagkakama, sabi ni Sir Freddy kanina, hindi na po pwedeng sumali yung mga professional singers natin. Halimbawa po yung mga nanalo na po sa national TV, yung mga nag-runners up, para po makapagbigay po sila, sir, ng chance sa mga amateurs at gusto pa pong Correct. Parang sumali. Ito give pa, chance to other. yung magcha-champion ay magiging part ng Kaaro TV Talent. Wow, yan Wow. sinasabi ko Oo nga, Nandiyan na yun. napakaswerte naman yan. Yan, cash prize, trophy, certificate, at sure ka na, nakasama ka na sa Kaaro Kaaro TV, TV. At Talent. siya Yes. ang kakanta ng kinompos ni Benny Saturno. Wow! naman! Grabe! Grabe! Ayan. Napakaganda. Magiging, may... Oo nga. Napakaswerte baka naman gusto yan. mong baka gusto mong sumali. Ay, hindi na po. Sayaw na lang ako, Ma'am Jessica. Oo. So, Kaya yung mga may talent dyan, dapat... kaya po inaanyayahan po namin kayo. Ang audition po natin ay every Saturday afternoon, 4 o'clock po, pagkatapos po ng Loud Loud Lunch. Lunch, Agad yes. po, may mga papunta na po dito, galing po pa ng ibang municipality ng Pangasinan para mag-audition po sa araw na ito. Ayan. Correct. So, Ayan. bago tayo magpatuloy, tuloy na natin yung yung Yes, spin the spin wheel. the wheel. Spin the wheel. Yan ay mananalo ng 500 Ayan, 500 pesos na po yung mananalo po. Ready? Spin the wheel! Napakaswerte. 500 pesos na po Oo nga. ang mapapanalunan at ang swerteng mananalo ng 500 pesos walang iba kundi si Congratulations! Seth Ramirez! Ayan! Congratulations po! Ayan! Napakaswerte. Oo nga. Wow! Maraming Grabe. salamat sa pag-share ng aming live. Grabe. So again na para tuloy-tuloy po para manalo po kayo ng mga iba't ibang prizes. Tuloy-tuloy lang po ninyo sa mga nanonood po natin ngayon dyan, live viewers. Keep on sharing! Yes, Keep on correct. sharing! At huwag po ninyong kakalimutan, syempre, na i-subscribe ang ating YouTube channel at Kaaro TV channel. Ayan, Yes. maraming salamat po. Yung mga nag-subscribe po ng ating YouTube channel, sa susunod na Saturday, doon tayo kukuha ng isang winner para maglaro ng Pera! Ay, shopping mo sagot ko. Ay, wow! pala yun. Wow! Next Saturday yon. Grabe! At saka ngayon, yung maglalaro ng pera o banga, yung mga nagpapadala ng kanilang mga telephone number. Yan. Ayan. Sir Freddy, meron na akong request kasi may nag-message sa akin. Ano Hindi yan? daw po pwedeng halimbawa sa bayan ng Pusurubio. Halimbawa, ang mga maglalaro sa pera o banga, halimbawa mga
beauticians. Pwede. Kung ibig sabihin mga beauticians, Oo nga, oo. pupunta sila dito Tama. para maglaro, para malaro na natin yung Jack and Poy, di ba? Bago Mga tayo. member ng LGBT. Yes, Sir schedule Freddy, natin yan. yes. Tama. Correct. Ayan. So, abang-abang lang po sa ating mga LGBT. Isa na rin po kayong tawagin para maglaro sa ating pinakamasayang pera o pangal. Yes, correct. Susunod-sunod natin yan. Yes. So, ganun pa man, itutuloy natin. Mamaya mayroon tayo ulit guest singer. Okay? Grabe. sin- May guest singer na naman Alam, tayo. alam nyo, na-miss ko si Joy. Ay, si Joy po. Oo nga, hindi siya nakapunta ngayon. So, medyo hindi po kaya nga lang po nakikiramay po kami sa pamilya po ni Ma'am Joy. Yes. Sapagkat pumano po ang Condolence po. kanyang lolo. Lolo, So, yes. Ma'am Jovel, Tama. relax ka muna, magpahinga muna. Ayan. Tama. Nandito naman kami Okay. para magpasaya pa rin sa ating mga kababayan dito sa Loud Lounge. Loud Siyempre, masayang Tuwing masaya. araw ng Sabado. Yes, Sir Freddy. Tuwing araw ng Sabado, alas 2 ng hapon. Ayan, napakasaya naman. Ayan, ready na ba tayo sa susunod nating palaro? Spin the wheel! Yan naman po yung mga nag-subscribe ng YouTube channel nag-share. natin. Yes. Ayan, nag-share. Ganon din ang gagawin natin. 100 peso load at saka 500 peso cash sponsored by Smart Communication. Grabe, napakayaman talaga ng Smart. So, ayan. So, Okay. bago tayo maraming salamat pa rin sa ating mga sponsors. Again, maraming salamat. Siyempre, una-una na dyan, ang napakabongga Smart. Thank you very much. Batiin nyo si Salamat po. DDI Bistro. Ayaw naman. Maraming salamat. Tangay-tangay at ang DDI Bistro. Again, yan, mag-start na po tayo sa ating Spin the Wheel. In the wheel. Ready? Ito yung mga nag-subscribe sa YouTube channel. At mga nag-share po ng ating YouTube channel. Tama. Ayan. Ready? Okay, Spin the wheel! Mananalo po din ng 100 pesos load. 5 po ang bubunutin natin. At ang unang mananalo, walang iba, napakaswerte. I see. Congratulations, April Chilin. Chilin. Ayan. Ayan. Ayan, April. So sa lahat po yan, congratulations po. I-chat, kailangan lang po ninyo i-message si Sir Freddy para makuha po, ma-claim po ninyo ang inyong cash prize, ang 100 pesos load. Yes. Ayan. Okay, So, Ayan. Next. spin the wheel. Woo! Sino kaya yan? Ayan na. Ayan. Congratulations, Sino siya? Denise Ray Santa Cruz. Dinas Ray Santa Cruz, Ayan. congratulations, nanalo ka po ng 100 pesos load. Ayan. Napakaswerte yan. Congratulations. Correct, Ma'am Jessica. Okay. Pangalawa na po. Pangatlo. Ayan. Pangatlo na po. Ayan, pangatlo Sino na. kaya? The wheel. Spin the wheel. Ayan. Talagang energy. Naman. Energy. Yes. Ayan. Congratulations, Rosemary Asdulo Gamboa. Yes, Rosemary Astulo Gamboa. Nanalo po kayo ng 100 pesos load. Yes, napakaswerte naman Pang-apat yan. na ba tayo? Ganun lang Yes. kasimple Oo yan. nga. Grabe, Share, yes, share Sir Freddy, lang. tama. O, di ba? Mag-ano ka Nag-share lang, ka lang. mag-share ka lang, tapos mananalo ka na agad ng load. Yes. So, pang-apat na tayo? Oh, Ready? pang-apat. Spin Spin the wheel! Napakaswerte. Wow! Na-excited naman yung mga nananalo. Keep on sharing, guys! Keep on sharing! Note, share lang natin ang live natin, guys! Ayan. I see. Rowena Flores Gulen! Yan. Congratulations, Ma'am Rowena. Nanalo po kayo ng 100 pesos load. Yes. At ang ating panghuli at panglima, Sir Freddy. Yan, panglima, na mananalo ng 100 pesos load. Ready? Spin the wheel! Ayan. Sino kaya yan? Sino siya? Ayan. At ang huling nanalo, I see Nora Estayo. Kilala ko to, Mami Nora.
Mami! Ate Nora, love you! Kilala ko yan eh, from District 1. Ay, District 2, si Ma'am Nora. Oh. 1 yata? District 1. Tama, Oh, District 1, Ma'am Nora. Ayan, congratulations. So, tapos na yung 5, mayroon pa tayo yung 500. Ayan. So, Yes, ang kailangan eto na. bubunutin na po natin is 500 pesos. So, abang-abang, manood po tayo. Dahil ito na, Spin the Wheel! Hala, sino kaya mananalo ng 500 pesos? Ang nanalo ng 500 pesos ay si Michelle Cabreros Cabida. Tama po ba? Yeah, congratulations! Michelle Cabreros Cabida, you won 500 pesos. So, Ayan. Para po ma-claim nyo ang inyong prize, kung nanonood po kayo, i-message lamang po nyo kami at sasabihin namin kung paano nyo claim ang prize. Ayan! Ayan. So may bisita tayo. Mamaya. ayan, syempre. Oo nga, Ano long naman? time no see. Oo, ayan. So bago tayo dyan, magka-commercial muna tayo. Oo, Ayan, commercial muna para tayo. sapagkat mayroon na naman tayong isang guest performer, sir, to Ayan. give Sino us kaya intermission yan? number. So, magbabalik po ang Loud Loud Lounge Lounge. here at Kaaro TV.
And we're back here at Loud Lunch at Kaaro TV. At may nagpapalit, Yes. syempre. Palakpakan nyo yung partner na late ka ata. Alam mo na po. Oo, mga Opo. condolence partner. Maraming salamat Pero po. still, maraming salamat. Still, kahit alam namin medyo nagdadalamhati, pumunta ka pa rin para makisaya sa ating show Yes. ngayon. Siyempre, trabaho naman natin ang magbigay, maghatid ng saya. Yan ang tao. Yes. Yung hindi naapektuhan ang nararamdaman. Ang trabaho. Para Yes. makapagbigay lang ng kasiyahan. Life must go on. Sabi nga Yan, nila. tama po. Siyempre. So partner, I give you the privilege na ipakilala, to introduce ang ating performer ulit Yes, sa araw we na ito. have of course our guest performer, ang ating former grand finalist sa ating po Rubio Got Talent. Ayan, nandito po para po magbigay sa atin ng isang awitin si Ma'am Florida May Ramos. Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan. Sa gitnang kanluran na aking pinagmulan, sila'y nalilito, ba't daw ako nagkaganito? Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakalam. Magulang ko'y ginawa na ang lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan kong ibinigay na karangyaan. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakalam. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Ngayon ako'y narito upang ipaalam na di ako nagkamali sa aking daan. Gantimpala'y hindi ko hangad na makamtan, kundi ang malaman tamang aking ginawa. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ayan, maraming salamat sa iyo, Florida May. Yan, palakpakan po natin siya. At napakagaling at napaka-sexy pa. Yes. Oo. Talagang
Ayun. Oo, talaga Kaya- naman napakagaling, di ba? Oo, hindi lang napakagaling. Isa Napakaganda sa ating pa. grand finalist na naganap na po sa Rubio Got Talent. Yan yung, siya yung tinatawag nilang Celine Dion ng Puso Rubio. At taray ng Celine Dion. Taray. Yes. At ayun na nga po, nagbabalik po tayo ngayon dito para naman po sa ating kinakaabangang Pera o Banga! Yan. Grabe. Parang na-miss ko to. Akala ko hindi na siya makakapunta eh. Oo, buti nga nakahabol pa ako. Oo nga. Yes, ayan. At syempre, ayan na nga po, nandito na po sa ating likuran ang mga banga na inyong pagpipilian at isa nga po dito ang naglalaman ng ating jackpot worth 50,000 pesos! Grabe, sino kaya ngayon ang makakakuha at taga saan? Yes, makukuha kaya nila Kaya nga, ngayon. Diyos. Kasi nung last is pinera niya, di ba? Toto, Which is ayan, pinera niya. 2,500. Sino kaya yung ating magiging kauna-unahang jackpot winner natin dito sa ating Pera o Banga? Tama. Yun ang kailangan nating abangan. Kaya naman po, tumutok lang kayo at syempre, wag na wag po ninyong kalilimutang i-like and I-share? Yes, share and mag-subscribe sa ating YouTube channel. That's Kaaro TV channel. Ayan. Yes, correct. At ayun na nga, nilalagay Ayun na na. ni Sir Freddy yung mga Yung mga laman ng prizes, mga yes. banga. Yes. Totoo yan. Ako, Kaya nakaka-excite pagkaabangan natin talaga. yan. Grabe. Kamusta naman kayo, partner Jessica? Okay lang naman. Oo. Naloka ako pagdating ko, sabi ko, bakit nakaitim? Oo nga. Parang, Oo, parang pero pinag-usapan talaga namin. Actually, kagagali lang namin ng kanina sa basista. Oo, dun, Bautista. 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 Yes. Ayan. Oo, Yan. sana nga nakasama ko, pero Oo. sad to say. Binabati ko nga pala ang mga Kaaro Aguilar chapter. Ayan, Yan, hello po nanonood sa po inyo sila. lahat. Ayan, Yes. syempre, hello sa lahat ng mga bayan. Ayan, at patuloy po kayong sumuporta at tumangkilik dito sa ating programang Loud Lunch dahil panigurado po akong bubuhos talaga naman ng mga papremyo. Yes. Ayan, kamuntik na yung banga. Talaga? Panigurat. Buntik na! Muntik na! Ayan, sino kaya ang magwawagi? Makukuha kaya ang ating jackpot prize? Diyos ko, ayan. So, Oo nga. i-comment nyo lang po ang inyong mga number at kung taga saan kayo at malay po ninyo, isa po kayo sa aming matatawagan. At pag nasagot nyo nga po ang tanong, kayo po ang mapipiling maglalaro para sa ating Pera o Banga! Ayan. Grabe, parang alam mo, napipressure na dito si Sir Freddy sa likod. Kaya nga. Ayan, tapos na siya. Ayan. Ito talaga yung pinakakaabangan ko yung kung makukuha talaga nila Totoo ngayon. yan. Yes. Sino kaya Parang- ang maswerte? Oo nga. Diyos ko. Eto na. At natapos na nga po. Natapos na po ang ating Kuya Freddy na ilagay yung ating mga laman ng banga. Kaya naman syempre hindi makukumpleto ang mga bangang ito kung wala ang banga na dala-dala ni Kulili! Pasok! Ayan, energy! Ayan siya. Ayan. Ang galing naman talaga ni Kulili. Wala makakagalo kay Kulili. Kulili Ingat ka, baka malaglag ka dyan, ha? Ayan. Ayan, at Ayun na. nasa akin na ang 50,000! Yes, nako, At ngayon nakaka-excite. naman, mag-uumpisa tayong tumawag ng ating mga lucky viewers. Okay? Ayan na, sino kaya ang maswerteng mabubunot? Ayan. Kapagod ha? Nakakapagod ba? Parang kulang ay ginawa mo. Dapat may pagbaba pa yun eh, hanggang baba. Next time na yung Next time. Alam mo, nabusog yan kanina. Ah, Oo. nakainan pa lang inyong ipinunta doon. Wala akong alam dyan. Wala kang alam. Tatawag na tayo Ayan na. ng isa sa ating mga lucky winners. So sa lahat po ng ating mga viewers po dyan, ihanda lang po ang mga cellphone. Baka tatawagan na po kayo, isa po kayo sa mabunot na maglaro ng pera o banga. Yes, Yes. full of energy talaga, no? Pagod ako. Pagod na. Ayan na. pa ba yan? Tawagan natin. Akin na. Okay. Ayan.
Ayan na, sana naman sagutin po ninyo. Baka mamaya na naman, the number you have dialed is either unattended. Ganon. Ay, nako. Wala. Ate, parang wala po ata. Cellphone. Parang walang nasagot sa tinatawag. Ayun na nga, tama nga ako eh. Sabi ko na eh. Okay. Sayang, guys. Sayang. So, Dapat talaga full charge nga. Sabi ko nga paulit-ulit. Kailangan full charge. Kailangan meron tayong malakas na signal dahil malay mo, ikaw na pala yung nabunot pero hindi ka naman matawagan. Open lang po ninyo ang inyong mga cellphone, guys. Baka isa na po kayo sa tinatawagan, guys. Sayang po yan. 50 mil, guys. 50 mil. Yes, totoo yan. Sasagutin mo lang yung tanong, di ba? Okay. Malay mo. Kaya nga po inaabangan ko na baka matawagan ako. Hay, pag natawagan ka ba, partner, isi-share mo ba sa amin Ay, yan? nako. Syempre naman. Anong ililibre mo sa amin dyan? Basta, siomay. 50,000 siomay? O bakit? 50,000 na siomay ang bibiliin ko. Akala ko naman mag-franchise ka na ng siomay Ay, yan. hindi. Hindi pa din. Papakain ko sa lahat. Ay, wow. Napakabait. Napakabuti naman ng iyong puso. Siyempre. Chimpre-chimpre. And also, habang tumatawag po ang ating bossing, gusto namin kamustahin ang ating pinaka-pogi, walang iba ang pinaka-poging gobernador ng Pangasinan, Honorable Governor Amado Pogi Espino III. Yes, at syempre, gusto ko rin syempre batiin. Ayan, ang ating former board member, si Bossing Kuya Clemente Nino Arboleda. Hello po! Magandang hapon po. At binabati Yes. rin po natin ang ating mga magigiting, masisipag na mga board member na parating nagtatrabaho, umulan man umaraw. Totoo yan. Kaya mga board member Chinky Perez Tabapa and board member Nicolay John Louis Season. Hello po sa inyo lahat. Yes. alam actually yan. Ano si yun? board member Nicolay, type ako niyan dati. Ay, ganun? Ay, ang swerte mo naman. Ang pogi, no? Kaya nga lang kasi, binastad ko, kaya nag-asawa na. Ay, Kanya. so ikaw pala yung may dahilan kaya siya nag-asawa? Oo, actually, pero joke lang po, baka mamaya, hindi na ako makapunta. Lagi board member Hello namin. po! Ayan. At syempre, yung pogi nating dating board member, di Siyempre. ba? Si Kuya Nino Nino. Arboleda. Ayan. Ayan. Siyempre Hello po. naman. Hello po. Ayan na, eto na. Meron na pang isang tatawagan ulit. Ano ba yan? Sagutin. Ayan, at nagiging! Sino kaya? Sagutin nyo na. Ayan na siya. Hello. Hello po. Magandang hapon po, ma'am. Sa Loud Lunch po ito. Hello. Nanonood po kayo? Opo. Ano po yung pangalan nila? Arlene Bautista po. Account po ng anak ko po yung gamit ko. Arlene Bautista. Taga saan po si Ma'am Arlene Bautista? Sa Castanyo po. Wow, Barangay Castaño. Castaño. Ma'am, mayroong katanungan po kami sa inyo. Pag nasagot nyo ng tama, kayo ang maglalaro ng pera o banga. Nakahanda na po ba kayo, ma'am? Opo. Okay. Si Miss Jessica po ay nakatalikod sa camera ngayon. Kung mahuhulaan nyo ang bilang ng botones sa kanyang suot na damit, ay kayo ang maglalaro ng pera o banga. Ilan po ang botones? 10 po. 10. Opo. Harapin natin si Ma'am Jessica. Bilangin po natin. 2, 4, 6, 8. Mali po, ma'am. Ayan, nasobrahan. Sumobra, sayang. Ayan, ma'am. Sorry po. Next time po ulit, ha? Okay, Opo. bye-bye. Ayan, susunod na bubunutin. Nako, sino kaya yung maswerteng makakasagot sa ating mga tanong? Grabe, sayang. 10 sinabi, 8 lang botones. Sumobra ng dalawa? Kaya nga. Nako, sayang naman. Ayan. So again, sa lahat po ng ating mga viewers ngayon dyan, please, tignan po ninyo yung mga cellphone ninyo. Baka isa na po kayo sa mga tinatawagan ng ating napakabayad na Kuya Freddy. Ayan, Sayang po. tatawag na naman tayo ng Ayan. isang lucky viewers. Nagriring na, ala. Sagutin mo. Nako, pag ako talaga yung tinawagan, isang ring pa lang sasagutin ko kaagad.
talaga. Di ba? Malay mo naman, masagot mo at Ala, sagutin nyo. Hindi yan Matsyempohan mo yung Lazada, jackpot. hindi yan Lazada o Shopee. Sagutin nyo, sayang. sayang naman yung ating jackpot prize. Baka malay mo, mapili mo na dito sa ating mga banga, di ba? 5, Ayan na. 4, 3, 2, 1. Sorry. Sayang. Ay. Nakakaloka. Partner, baka naman ikaw na yung tinatawagan. Pinatay ko nga eh. Bakit pinatay mo? Hindi mo na kailangan yung 50,000? Napakayaman talaga na to. Napakabait ng puso mo. Ibibigay mo na lang sa iba, no? Sayang. Give chance to others na siya bigla. Kanina laman, sabi niya, excited siya makuha yung 50,000. Ngayon, give chance na. Give chance na nakakaya naman. Sa bagay, oh. Correct. Napakabait mo talaga. Correct. Iba talaga eh, no? Oo, bisibisihan po siya ngayon. Kasat yung boyfriend ko. Ay, nasaray sana all my boyfriend. Walang boyfriend. Grabe, lalaking kaibigan. Joke lang naman. Yung mga ano ito, yung Mga mga ano? mag-audition po para po sa ating tawag ng tanghalan sa Malayan. Papunta na po sila. Ayan, oo, yan. I-plug din natin yan, yung ating pa-audition sa tawag ng tanghalan sa Malayan. At syempre, meron pa yung ating magiging Ano yun? co-host and dancer. Yeah. Ayan. So, naghahanap po. Ayan, palalawakin na natin, pararamihin na natin ang pamilya ng Kaaro, Pangasinan, ang pamilya ng Loud Lunch. Ayan, tatawag na naman tayo sa mga binunot nating number. Eto na, sino na naman kaya itong maswerte? Sana naman, sagutin na po ninyo. Correct. Sayang. Sayang, di ba? Tapos inaantay ko talaga kasi na mainis Pag na rin hindi yung pa niya pangalan sinagot ko. yan, pipilitin ko lang si Sir Freddy na tatlong pangalan na lang na ako, Ma'am Jessica, si Ma'am Jota na lang bubunutin ni Sir Freddy. Pwede nga din yun. Ayun, tumagot na siya. Ayan. Hello. Magandang hapon po. Hello po. Hello ma'am, magandang hapon. Sa Loud Lunch po ito. Good afternoon po. Magandang hapon po. Kayo po ay napiling maglaro sa Pera o Banga kung masasagot nyo ang isang katanungan. Hello, narinig nyo po kami? Okay po. Okay. Mayroon po kaming itatanong sa inyo. Pag nasagot nyo ng tama, kayo ang maglalaro ng Pera o Banga at may tsansang manalo ng jackpot prize na 50,000 pesos! Okay. Ma'am, ito po ang napakadaling tanong. Teka, ano nga palang pangalan nila, ma'am? Rodeline po. Rodeline. Ano po apelyido? Campus. Campus. Teka, saan po sila? Pusurubio po. Anong barangay po? Embalbalatong po. Imbalbalatong. Wow. Ayan. Ma'am Rodeline, may asawa, may anak? May anak na po, dalawa. Ilang taon na po sila? 7 years old po, tsaka 3 years old. Ano pong trabaho nyo ngayon, Ma'am Rodeline? Nag-aalaga lang po ng mga anak, sir. I see. So, hindi bali po. Baka kayo ang swertihin ngayong araw. Ma'am, ito po yung tanong. Kanina po ay binanggit namin na may pinuntahan kaming bayan. Anong bayan po yung pinuntahan namin kaninang umaga? Ready? 5 seconds. 4 3 2 Nakalimutan. 1. Sayang. Dapat naghula ka na kahit na ano Ang pinuntahan po namin ay bayan ng Bautista. Okay, Sayang. sorry po. Thank you po sa panunood, ma'am. Okay. Salamat po. Salamat po. Ayan, nako. Sayang naman yun. Yun lang naman pala yung sagot. Bautista lang naman. Correct. Sayang. Sayang. Ganun. Sayang. Sayang. Ayan, sino na naman kaya ang ating... Pero pansin mo, partner, di ba yung mga nabubunot natin ngayon, mga puro taga Pusurubio. Siyempre. Anong bayan kaya yung susunod nating mabubunot? Okay, sige. Tawag na ulit tayo. Ayan Ang siya. malayo-layo. Oo. Nagre-ring na po. Hello?
Hello? Afternoon po. Hello, good afternoon. Hello? Hello po. Sa Loudlands ito, dito sa Kaaro TV. Loudlands po ito sa Kaaro TV. Ko ba? Loudlands. Opo. Nanonood ba kayo ng Loudlands? Opo kanina, sir. Ay, ngayon hindi na. Bakit kanina? Nag-aalaga po ako ng bata, sir. Okay, ano pong pangalan nila? Leslie Jade Batilio po, sir. Ay, Leslie. Taga saan Yes, si sir. Leslie? Lawak po. Panagal lang, sir. Oh, ano to? Natatandaan ko to. Yes, sir. Leslie. Oh, Opo, sir. kumusta ka na, Leslie? Mabuti naman po, sir. Nag-aaral pa rin po. Okay, Leslie, ikaw ang isa sa napili na maglalaro ng pera o banga kung masasagot mo ng tama ang isang tanong. Okay? Yes, sir. Opo, sir. Okay, nakahanda ka na ba? Ito ang simpleng tanong. Ito na yung tanong. Okay. Kaninang umaga kami ay pumunta sa bayan ng Bautista at umatin kami ng kasal. May binanggit si Gerald, ang aking co-host, na paborito niyang pagkain, ulam. Ano yung ulam na binanggit niya? Wow. Ulitin ko, ano yung ulam na binanggit ni Gerald? Nako, kahit anong ulam nandyan, ate. Embutido, sir. Ano? Embutido, sir. Wow! Congratulations! Ikaw ang maglalaro ng Pera o banga! Pansit pala yung pansit. Pansit pala. Ayan, Leslie, ibig sabihin talagang ibababa ko nanood muna siya yung kanina. telepono at tatawagan kita sa messenger, okay? Video call, okay? Paalala muna tayo Ayan, bago so tayo again, maglaro ng magbabalik pera po o kami para po sa may paalala. Bye!
Bumalik nga po kami dito sa Loud Lunch sa Kaaro TV. Ayun. At ang lalaruin natin ngayon ay ang Pera o Banga. Ayan. At Wow. alam mo, ang maswerteng maglalaro ngayon ay si Leslie Basilio ng Bayan ng Lawa. Yes, nahulaan niya. Talagang Napakasaya nanood naman. talaga siya. Ay, binabati natin ang kaibigan natin Yes. dyan, si Mayor Valderas. Hi, Mayor. Yan, hello po. At syempre, binabati rin natin, nanonood na po siya ngayon. Nanonood siya ngayon. Yan, yung sinasabi ko nga, dati nating poging board member. Ayan, ang ating kaibigan, Kuya Clemente Nino Arboleda. Hello po. Magandang hapon po. Baka At naman. syempre, ang ating poging-poging Governor. Ayan, syempre, wala pong iba kundi si Governor. Amado Espino III. Yes, hello po. Magandang hapon po, Gov. Bueno, tatawagan na natin ang maswerteng maglalaro ng Pera o O banga. Ayan, Diyos ko. Ito naman ang susunod nating tanong. Makukuha na ba kaya ang ating jackpot prize worth 50,000 pesos? Grabe Hello. naman sa 50,000. Hello? Ayan na siya. Hello, sir. Hello, wala ka bang video? Hello? Ayan, i-on mo ate. Ayan. Ayan. Para naman kitang-kitang iyong Ayan, kagandahan. si Leslie, ayan. Kaya akong bata, sir. Okay, Leslie. Mayroong siyam na banga dito sa harap. Loud Yes, sir. Lance. Isa sa mga banga na yan ay naglalaman ng jackpot prize na 50,000 peso. Yes. Ngayon, piliin mo na kung anong banga ang iyong Gusto. gusto. Ayan! Ayan na. At yan na nga po, meron tayong LOUD, LUNCH. Ayan, so mamili ka na ate kung anong banga at malay mo, isa dyan. Malay mo, mapili mo ang ating jackpot prize. Anong banga ang pipiliin mo, Leslie? What number you want? Ate, mamili ka letter LOUD, LUNCH. Sir, ano yung mga pagpipilian, sir? Yung Loud Lance. Loud Spelling yan, Lance. Loud Lance. Siyam na banga. Ayan, LOUD, LUNCH. Ano? O. Letter O po. Letter O. Oh, sigurado ka? Yes, sir. Okay, sigurado na raw siya. Nako, Bitin mo sabi na ko yan. nga, ayan na. Sabi ko nga, kailangan lang talaga natin dito ng may paninindigan. Ayan ang pinili ni Leslie Basilio ng Bayan ng Lawak, Pangasinan ay letter O. Yes. Ayan. Okay, Leslie, alam mo na ang rules dito. Magtatawaran tayo. Okay? Yes, sir. Okay, nakahanda ka na ba, Leslie? Sige po, sir. Okay, sige. Ayan na. Unang tawad. 1,000. Ay, nako. Ano yon? Leslie, 1,000. 1,000. Bilao o banga? Ayan, 1,000 pesos bilao o banga. Ayan, Leslie, taga-bayan ng Lawak. Ano? Mga, sir. Banga. Banga. Okay, talaga. May paninindigan. May paninindigan. Kailangan talaga natin yung mga ganyan. Okay. Pero ano, hindi natin patatagalin to. Ay, hindi na po sige. natin patatagalin. Okay, dadagdagan ko ng 500. 1,500. Bilao o banga? Ay! Nako! Sir, mga. 1,500 pesos ate bilao o banga. Ano ba yung nakikita mo dyan? Wala. Nervous ako. Leslie, ano? Ayan na, Ano? Mga, sir. banga. Okay. Pasilip na ako rin hindi Ay ko nako, alam ang ano ba laman ng banga na yan? Gusto mo? Baka naman may ahas dyan sa banga na yan. Ano yun? Ala! Siya. Nako,
Nakakakaba. Ano na? Diyos ko, grabe. Ano na yun? Mas maganda to, tatawaran ko na. Yes. Mataas-taas para ano. Yes, sir. 2,000 pera o banga? 2,000 pesos sa ating bilao o banga. Dalawang Leslie, ang laman ng bilao ay 2,000. 2,000 kontra sa iyong banga na hindi mo sigurado kung ano ang laman. Uulitin ko ang tanong. Bilao o banga? Nako. Mga sir! Naalala nyo, nung nakaraan, 2,000 pesos pinera ni ate. Nung nakaraan. Tignan natin. Ayan, Kung bubuksan ano ko na to. mangyayari sa atin ngayon. Okay, since yan ang pinili mo, banga, Parang buksan na napakaseryoso natin. ngayon ni Kuya Okay. Freddy. Parang tatapusin niya na kaagad. Buksan na natin to. Ayan. 2,500! Wow! Bilao o banga? 2,500 ate! Pampayos sa bahay namin, sir! Ano? Anong sagot? Pampayos sa bahay namin, sir! Banga pa rin talaga Banga naman. pa din. Oh, ayaw niya May yata paninindigan talaga. Nako, ano ba ang laman ng banga na yan? Talagang ano, nakakaramdam siguro siya. Ay, opo. Oo. Nako, ganyan talaga mga babae, malalakas ang instinct. 3,500! Pera o banga? 3,500 ate! Pera o banga! Isang libo pa. 3,000. Malaking pera na yan, Leslie. Oo, baka- Ano ang mabibili niyan? Naku, may sale sa SM ngayon. Ay, may 50%. sale, nako. Oo. Updated kayo sa mga sale, ah. Oo. Maraming imbutido na to. Maraming ibutido. Oo, totoo na yan. Leslie, huling tanong. Seryoso to. 3,500 ang laman ng bilao, ipagpapalit mo sa laman ng iyong banga. Huling tanong. Bilao o banga? Nako, Wala ate. asa akong kasama, sir! Ha? Wala asa akong kasama, sir! Wala daw po siyang kasama. Hirap mag-decide. Wait lang, sir. Naglaro ka kasi ikaw lang mag-isa dyan. Oo naman. Magpatulong ka sa kapitbahay mo. Leslie, huling tanong. 3,500 ang laman ng bilao. Huling tanong. Bilao o banga? Bubuksan ko na ang banga. 3,500. Nung nakaraan, ate, 2,000 lang ang offer ni Kuya Freddy. Pag-isipan mong mabuti, 3,500. Bilao o banga? Mga! Ano? Mga, sir! Banga pa din. Banga pa May paninindigan po rin. talaga siya. Paninindigan. Nako, Okay. minsan kasi ang paninindigan ikakapahamak mo, minsan naman talagang ikakapanalo mo. Dagdagan mo ng 500. Dadagdagan ko pa. 4,000. Ayan na, ate. Bilao o banga? Mga, sir! Mga! Banga pa Banga. din. Nako, te. 4,000 na yan, ate. Wow. Grabe. Iba to. Iba to, iba to. Talagang Siguro ito na ang araw. nilalaban niya talaga yung Nilalaban banga. niya talaga. 4,000 pesos na? Alright, maraming salamat po ulit sa ating mga sponsors, Bank of Makati, Yes, at syempre ang Yan, ating, Ordaneta Brands, ang at siyempre, ating Yumi Miracle. Yomi Miracle. Yes, Pin Malay Branch. At syempre, ayan, ang Tangay-Tangay Restaurant. Hello po. At syempre, ang Malayan Grand Mansion. At Ayan. 7 Miles Convenience Store. Yes, ang ating... Smart Communication. Maraming salamat po. Dumarami na Ay. talagang ating mga sponsors. Oo naman, kasi Grabe. napakasaya. Totoo, talaga namang ibig sabihin, marami pang gustong mag-abot, magbigay ng saya. Oo, sa pamamagitan yan, syempre natin dito sa Loudlands. Correct. At alam mo ba Grabe. na yung viewers natin nung last episode? 10,000 viewers. Maraming salamat po. Wow! Ayan, keep on watching, keep on sharing, keep on liking, Ayan. and keep on subscribing, lalo na sa ating YouTube channel, Kaaro TV channel. Balikan natin si Leslie ng Bayan ng Lawak. Doon kay bayan ni kaibigan nating Mayor Balderas. Okay. Ayan. Leslie, huling tanong na talaga ito. 4,000 ang laman ng bilao. Bilao o banga?
Nako ate, pag-isipan mo mabuti. Banga pa rin. Ay, nako. Pag-isipan ito. mo Sige. mabuti yan. Mukhang ano siya. May paninindigan. May paninindigan. Baka Pero ganun pa man. mabago. Subukan natin buksan ang mga naiwang banga dito. Unang banga. Ang laman. Ang laman ng unang banga ay munggo. Ayan. Okay. Ayan, 50,000 pirasong munggo. Talagang bibilangin Okay, natin. maglaktaw tayo ng isang banga. Ito naman. Ito na. Oh, ito Banga ng pala. letter Okay. U. Eto, ang laman nito ay saging. Okay. Nako. Laktaw ulit tayo ng isang banga. Ang laman nito ay talong. Ayan, talong. Nako, Okay. ang favorite ng ating partner Gerald, talong. Okay, dito naman laktaw ulit tayo. Ang laman ay luya. Loya. At sa huling banga na bubuksan natin ang laman, yakap kay Gerald. Ay, wow. Parang ang swerte Okay, ng makakabulot ayan. dun sa yakap. Ngayon, mayroon pang ilang banga pa? 1, 2, 3. Tatlong banga, pang-apat yung banga mo, Leslie. Yes. Anak ko. May offer kami sa iyo na 4,000 4,000. kontra sa iyong banga. Huling tanong, bilao o banga? Nako, ate, pag-isipan mo Huling tanong, mabuti. Leslie. Huling tanong, bilao o banga? Ilapit na dito yung banga. Bubuksan ko na to. Ayan, Leslie. Pag-isipan mo ng Pag-isipan mo mabuti. maigi. Dahil yan na ang huling offer sa'yo Malaki ni na Kuya ang Freddy. mabibili nito, 4,000, bilao o banga? Nako, Leslie, pag-isipan mo ng mabuti, ate. Leslie, bilao o banga? Banga pa rin Banga pa ang din. sagot ni Leslie. Grabe yung paninindigan niya. Nakaramdam Diyos ito. niyo, Nakaramdam Marimar. siya. 5,000! Bilao o banga? Ayan na, 5,000 pesos, ate! Pag-isipan mong mabuti. Leslie, 5,000. Bilao o banga? Ano? Banga po. Banga pa rin. Banga pa din. Oh my God. May paninindigan Okay. talaga si ate. Buksan Ano? natin ulit ang natitirang 3 banga sa likod. Ayan. Eto, ano ba ang laman nito? Ulitin ko. Nakaka-nervyos. Etong isang to. Ito ang laman. Kamatis. Okay. Kamatis. Etong isang banga na ito. Ay, naku! Saan? Diyos ko. Saan ba yun? Saan ba na? Leslie, Jackpot na yun? 5,000 pera o banga? Huling tanong. Ayun, ate, pag-isipan mo ng Pag-isipan mo mabuti. maigi. Leslie, ang sabi ng aming sponsors, wala daw consolation prize. Wala tayong consolation Ayan, prize ngayon. Kaya, sinabi naman, nila, walang consolation prize. Meaning to say, pag hindi mo nakuha, wala kang mapapanalunan. Huling tanong, 5,000 pera o banga? 5,000, ate, pag-isipan mong mabuti, pera o banga. Pera na lang, sir. Ano? Pera na lang, sir. Pera na lang daw. Okay. Huling Pinera tanong. na natin sa 5,000. Leslie, huling tanong na to ha. Pwede ba magbago ang iyong isip? Pera o banga? Huling tanong. Banga, sir. Banga. Ano ba talaga? Banga? Okay, Yung banga. totoo, Okay. ate, pera o banga? Sir, Ha? may, ano po kasi, may pinangako kayong scholarship sa akin dati, sir. Leslie, sagutin mo yung tanong. Okay? May scholarship. Pera o banga? 5,000 ang laman ng bayong, ng Bilao. bilao. Banga po. Ano? Banga, sir. Banga. Banga pa rin ang
kanyang talagang desidido to. Grabe, Desidido. sa 5,000, Oo. ate. Kasi 3 na lang na banga ang hindi nabubuksan. Maaring dalawang nasa likod at saka pangatlo itong banga niya. Isa sa mga banga na yan ang naglalaman ng 50,000 jackpot. Sa bagay Nako. naman, malaking chances. Kaya diba? malakas Oo. siguro ang kutob ni Leslie. Leslie, 5,500! Bilao o banga? Nako, Banga po, pag-isipan, banga sir. Banga pa pag-isipan rin. mong mabuti, ate. 5,500. Malakas ang loob mo. Talagang Ayaw ko yan lang ito. Ito nanaginip to kagabi. Maaring to. Nanaginip siya. Ako dito sir. Nanaginip siya at siguro sa panaginip niya, nakahawak siya ng makapal-kapal. Grabe, ano po yung makapal-kapal na yun? Ayan, uulitin ko ang tanong. 5,500 ang laman ng bilao. Bilao o banga? Banga sir, banga. Banga talaga. Huling tanong. Na desisyon mo yan, Leslie. Bilao o banga? Banga na po sir, banga po. Banga? Yes sir. Okay, banga ang napili ni Leslie. Ipinagpalit niya sa laman ng bilao na 5,500. Leslie, bibigyan pa kita ng isang pagkakataon. Bilao o banga? Banga sir, banga po. Banga pa rin! Grabe yung paninindigan ni ate. Okay. Ang laman ng banga ni Leslie ng Bayan ng Lawak, Nako! pinagpalit niya ang 5,500. Ang laman ng kanyang bilao ay 5,500, ate! 6,000, Leslie! 6,000! Ayan na! Bilao o banga? 6,000, ate! Leslie, 6,000, bilao o banga? Banga po sir. Ate, 6,000 pesos! Bilao o banga? Leslie, Banga sir, banga. banga pa rin! Grabe, Talaga grabe. naman, grabe. Alam mo, Kuya Freddy, ganitong tao talaga yung mga kailangan natin, di ba po? Yung mga may paninindigan. Hindi mo talaga paninaan mabibili. yung volume ng yung pinapanood mo para hindi mag-echo dito. Ayan, ayan. Yan. Okay, Leslie, ang tawad namin sa iyo sa bilao ay 6,000. Pinagpalit mo sa laman ng banga. Okay. Sabi mo banga. Bubuksan na natin ang banga na napili ni Leslie. Nako, Ate Leslie, 6,000. Si Leslie po ay isang estudyante mula sa Bayan ng Lawak. Lawak. Okay. Alam niyo po, dito sa Loudlands, lahat po dito may tsansang manalo. Hindi lang po taga Pusurubio, buong Pangasinan po may tsansa. Yan ang Noong nakaraang kagandahan. linggo, naghatid pa ako ng premyo sa basista. Basista, Oo, wow. naghatid ako ng premyo na bisikleta at saka rice cooker. Oh, ayan. Ate, pag-isipan mong mabuti. Eto na, ang pinili ni Leslie ay ang kanyang banga. Ang laman ng banga ni Leslie ay... Ate, moment of truth. Ano ba, ate? 6,000 pesos, ate, huling offer. Pera o banga? Ate, Okay. Leslie, nakapag-desisyon ka na talaga, banga. Banga sir. Banga pa rin! Talaga. Eto, bubuksan ko na. Ang pinili ni Leslie ay ang banga at ang laman ng banga ay... ayan na. Eto na! Ang laman ng pakibuksan. Wow! Ang laman ng banga ay... Hindi ko makita sir. Dali, hindi raw niya makita. Ito. Congratulations! Ang laman ng banga ay... Okra! Ayan! Naku, ate, sayang. Okay. 6,000 pesos na yon, ate. Sayang naman. Wow, sayang! So, ate, Ayan. maraming salamat sa pagsali. Ayan. Yes. Mag-uuwi ka ng okra. Yes! Sayang naman. Sayang naman. 6,000 na yon ate. Ba't mo pa pinagpalit?
Ayan, nako. At nasaan nga kaya yung ating jackpot? At ang ating Ayan, jackpot, bubuksan na ni Gerald. ang Ang ating jackpot ay nasa letter C. Lunch. Ay, Loud Lunch. Letter C. Jackpot. Yes. Ayan, at Ayan. syempre, ang laman natin letter D ay Pakwan. Yes. Nako. So ayan, maraming salamat po sa isa na namang masaya at nakaka-excite na edition ng Loud Lunch. Ayan. So okay, maraming salamat sa Yes. susunod po ulit na mga episode po natin. Abang-abang sa lahat po. Please subscribe at i-share lang po ang ating live. Yan, at Correct. syempre, ulit maraming salamat sa ating mga viewers. Ayan, lalong-lalo na syempre sa ating poging dating board member, Kuya Clemente Ninyong Arboleda. Maraming salamat sa panonood at syempre ang ating governor. Yes, Governor Amado Amado Espino. Ayan, at syempre, yung ating mahal na mahal, ating kaibigan din, ang dalawang board member Yes. ng 5th District ng Pangasinan. Walang iba, Board Member Kinky Perez Tababa. And board member Nicolai Jan Louis Season. Ayan, Ayan, maraming salamat sa inyong po. panonood. Kaya naman, kita-kits po tayo ulit sa susunod na Sabado dito lang sa Loud